So yun mga kasolid, dito na yung binili nating barbecue. Kung napapansin nyo, konti na lang at kumakain na sila. Nagka-problema po yung ano natin, yung video, hindi po na-play kanina ba kumakain. Ito yung hotdog niya, ubos na oh. Yung sa kanya naman, ubos na rin yung hotdog niya. So kung magtataka kayo mga kasolid, wala si Mrs. Kitchen, masakit po yung ngipin niya kaya humingi po ng backup sa kanila. So kahit na-play na yung video kanina at hindi na record, kakain pa rin tayo mga kasolid. Meron tayong puso ng saging, yun oh. Ay puso ng ano, manok. Saging. Kain po. Ay po. Papapak na lang ako mga solid. Gusto mo pa kumahalas dito. Namamatay. Siyempre meron tayong dugo dito. Titikman natin lahat yan. Naubos na kaya. Hindi na ipagpigay si mama. Kami kitchen. Sakit itong Nga ba, no? Siyempre meron din tayong isaw yun, no?
Hau, hau. Grabe, sarap. Ay, Masarap ba sipat? masarap siya mga solid. Oh, Meron din tayong pork, yun naman, no? mga kasolid, sabit na yung active namin. Ano po siya? Buti pa talaga to. Naubos na yung kinakain nila, mga kasolid. Pero akdog eh. Hmm. Tira ko na lang. Ayun. Akdog ko. Kaya po. Ay, ay. Isa. Grabe. Try natin yung ulam ng manok, oh. Ay, daga na kuya. Oh. Busog ka na ba, baby girl? Kung kain ka na. Tulog. Grabe, sarap. Akdog ko. Tapos. Yung tubig ko. Grabe, sobrang busog ko. Nabusog ka pa po, sipat. Guys, Nabusog na po kami dahil kanina pa kami kumakain, mga solid. Nagka-problema po kami sa camera, hindi po namin na-play habang kumakain. Kaya yung napanood nyo ngayon, kalahati lang po, mga solid. di pa. Bawi na lang tayo sa susunod. Sana po nag-enjoy kayo sa aming masayang mukbangan kahit wala si Mrs. Kitchen. At kalahati na lang ang napanood nyo sa aming video. Maraming salamat po sa panonood, mga solid.